Ayan guys, di na magkasya yung huli ni Idol Fernan, no? Ayan. Mayroon na naman. Ah! Laki oh. Iyon oh. Hello guys, hello mga Uragon, mga ka-anglers. Alright, so ito, pupunta na naman ang tropa ng mga anglers sa dagat, mamimingwit. Alright, pababa ako ng aming bilya. Naghihintay si Ronnie sa baba. Alright, ito, may dala akong baon namin. Pagkain namin mamayang gabi. Okay, so tingnan natin kung nandun na si Ronnie sa baba. Alright. So ayan na, si Puti, nandiyan na nga, naghihintay. So ayan na nga, mga Uragon, dinaanan namin si Sir Alan. Ayan, kasama namin sa pagpunta sa dagat, mamimingwit. Alright, so kita-kita tayo doon mga ka-anglers. Okay. So ayun mga Uragon, mga ka-anglers, nandito na nga kami sa dagat, kararating lang namin. Ayan, nagsiset up na yung mga tropang anglers. Ayan, ayan na nga, may ilaw na. Ayan, naikabit na ni si Ronnie. At ito si Sir Alan, nag-aayos na ng kanyang mga gagamitin pamingwit. Ito rin ang ating mahiwagang higaan. Pero meron. Meron. Sige. Laki-laki. Yan na, pwede na. Meron sir, mga sangguhit. 1 gramo. Uy, sabur. Kumbaga sa gagamba, pwedeng palakihin. Panderby. Nasaan na? Pinuha ko. Ay, yung pinakawalan mo kanina? Lumutan. Ayun o, padalawang huli. Suhor. Pwede na to, mga 3 subong kanin na to. Oo ah. Yun, ano lang siya. Bite size. Oh. Tingnan natin yung huli. Patatlo na to. Sure na yan. Ayan, mayroon na rin pala doon ah. Uy. Malaki-laki yan ah. Mabigla. Nora. Apat na. Kaapat na si Ralan ah. Mayroon din pala rito. Pantalayan natin bago. Oo, Nora din oh. Ayun, nagkaapat na. Hirap lang tanggalin eh, kasi nilululun eh. Ayan oh, sabit lang oh. Ito, sabit lang. Oo. Yan ang mga gusto ko. Mayroon na sir. Yun oh. Hinata ko na. Nora. Dagdag natin kay Alan.
Asa na? False alarm na naman. So guys, hello mga Uragon, mga ka-anglers. Good morning sa inyong lahat. Alright, umaga na, maliwanag na. Dito pa rin ang tropang anglers. Ayan oh. Mahina ang kagatan kagabi. Mayroong isda kaso maliliit ang kumakagat. Susubukan ngayong umaga kung magmamalaki piyas na. Ayan oh. Meron din doon sa kabila. Kape muna, kape. Kape tayo guys. Ayan. Kape. Pag angat ang pamingwit niya, hinaltak niyang gano'n, yung bato, tumama sa buto ng ano niya, dito. Pag ang ano, ay puta na, may nagpaanod na doon, no? At mayroong parada dito ng mga motorcycle riders guys. Ayan oh, abangan natin. Mga bikers ng Jeddah. Nagbabagal. Ayan oh. Grabe oh. Woohoo! Hindi yun. Mayroon pa naiwan, dalawa. Hindi na kasunod. Ah, mabagal to. Naiwan tong dalawa. Yun, nagpasiglap na. Nandito na, malapit na tayo. Sabi habulin natin yun. Nataranta si Uiram. Tingnan natin ang huli ni. Ha? Ano na yan? Apat na babae. Oh, yun oh. Sa lumik ko doon, kaliwa ka na. Uy, kumanan, talakitok nga ito. Kumanan, oh. Yan, kumanan. Ala, kumanan. Tigbid. Bidbid. Talakitok daw ah. Bidbid pala. Kumanan kasi. Eh, kumanan pala yung bidbid eh. Pati yun. Para namang facing, ikuta sila daan eh. Yun. Sabi ko na nga ba eh. Mayroon doon kay Idol. Yan, natanggal na. Diyan na. Alis ito kayo. Takbuhin natin si Idol. At nahihirapan ang humatak. Idol! Hatak! Nagkakagata na ba? Payata. Andyan yan. Bid-bid man. Bit. Umpisa na ang bid-bid ah. Yala. Iyon oh. Isdang brown.
Yan ang mga rad. Mga rad ni Cabert, oh. Dilaw. Mga dilawan. Ilak mo. Matibay naman yan. Sige. Takbo, takbo! Kumanan o kumaliwa? Ah, kumaliwa? Ah, T-boats? Sige, kalakito. Wala. Ala. Wala. Ala. Wala. Ala. Ano ba yan? Kala ko na wala. Kala ko na wala. Kala ko na wala. Bid ulit. Ayun, malaki oh. Ay, wala siyang kawala dyan. Ah, wala. Nasa ano talaga? Naruto yan eh. Maruto. Hugasi, hugasi. Yan. Parang isa lang ang size ng bitbit nila, no? Malaki oh. Yung bit-bit na pre ah. Yun, no? Oh, ang thumbnail. Gamayaw. Sabi ko, unatin mo na lang. Yan na. May kumagat. Kanina pa yan ah. Kita mo? Wala na naman. Nandyan yan. Extra na lang pre. Extra na lang tayo. Ayan oh. Ito, malakap niya. Yung malakapas. Ayun oh. Malakapas. Putang ah. Malakapas. Oh, mayroon din doon. Meron ba yan, sir? Ito malaki. Ah! Abangan mo. Todo na to. Dito muna. Wala. Prank lang yun. It's a prank. Prank lang pala dun sa kabila. Sir, pamain. Malakapas. Lunok niya. Silipin ko nga yung huli ni Idol Fernan. Anong nahuli niya kagabing iba? Saan ang huli mo, Idol? Wala pa. Wala pa ba? Yung kagabi? Malilit. So yan doon sa ilalim pala. Isang bidbid. Mayroon din sa loob. Sige. Bira. Mapalag. Palag-palag. Malaka pa siguro yan. Dalawa pa. Uy, dalawa. Mag-asawa. Biruin mo, nakadalawa ka na. Sabay. Malakapas. Ayan ah. Pang prito. Ano sir, yung isa, alanganin. Pwede na.
Sige. Mga maliliit ang kumakana ngayon na rad. Ayan! Ayun ang lumutang malaki! Ay, shit! Ay! Naputol! Naputol! Naputol. Alright, mga ka-anglers, mga Uragon, mag-uuwi na ang tropang anglers. Mag-alas sila 10 minutes before 12 o'clock in the afternoon. Alright, so uwi na. Medyo matumal-tumal ang kagatan. May huli namang mga bid-bid. May mga syohor din at malakapas na maliliit. Yan. Uwi na naman. Uwi na guys. Ayan guys, di na magkasya yung huli ni Idol Fernando. Laking bid-bid. Lastik yan. Oh, di kasya. Uy, bali. Sakto. Ayun na nga mga Uragon, mga ka-anglers. Ayun, mag-uuwi na ang tropa. So dito na magtatapos ang aming fishing vlog. Alright, maraming salamat sa panonood. Subscribe sa aking channel. Ayan. Bye-bye. I love you.